Our 7th-time National Rider of the Year and winner of several Asian motocross competition. Next week, he will be leaving for Dubai to compete in a motocross competition there, together with the other national riders of the country. Our 7th-time National Rider of the Year for being the champion in the expert category from Manila. Ito yung t-shirt, Shell Yamaha. Ayos. So, kompleto tayo dito. Ladies and gentlemen, the winners in the Center Police class, expert category, Joby Saulog, PJ Alabanza, Johnny Garcia, Alvin Beach, and John Pablo. Teka muna, picture-taking, ito pa, kinakasapa yung camera. Okay. Ito ba kayong pagsalitain lang as closing remark? Ako, Kapitan Roland. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng participants, sa lahat po ng media na nandito ngayon, at sa lahat po ng mga spectator kanina na nag-alisan na ngayon. Huwag lang naglaho, no? At gusto ko rin pong pasalamatan yung mga malalayong lugar na tumalo sa larangan pong ito, like yung Tugigaraw, Isabela, San Fernando La Union, Baguio City, Cavite, Manila, at Ilocos. Maraming salamat po sa inyo. Siguro po sa susunod, mas magaganda po yung premyo. But this time, medyo wala po tayo masyadong pondo, kaya pagtyagaan niyo muna po yan. But then again, nakita ko po na successful po yung ating palaro. At nakita po natin na napakadaming tao. Kaya maraming salamat sa inyo lahat sa inyong pagsuporta. Thank you. Maraming salamat. Ako, Kapitan Roland Villegas, in behalf of the